yung mga kapamilya mo habang nandyan pa sila kasi hindi mo alam kung hanggang kailan sila magtatagal. Ito ang masasabi ko dyan. Lodi, alam mo ba, isa sa pinakamahalagang bagay sa buhay natin ang pamilya. Sila yung kasama natin sa hirap at ginhawa, sa saya at lungkot. Pero minsan, nakakalimutan natin na hindi sila laging nandyan. Kaya mahalaga talagang mahalin natin sila habang nandyan pa sila dahil hindi natin alam kung hanggang kailan sila magtatagal. Isipin mo, yung mga simpleng sandali kasama sila, yan ang mga alaala na hindi mo dapat binebaliwala. Yung mga kwentuhan sa hapagkainan, yung mga tawanan, pati na rin yung mga tampuhan, lahat yan parte ng buhay pamilya. Kaya habang may pagkakataon ka, ipakita mo sa kanila kung gaano mo sila kamahal. Hindi kailangan ng malalaking bagay para ipakita ang pagmamahal. Minsan, yung mga simpleng bagay lang tulad ng pagtulong sa gawaing bahay, pagtanong kung kumusta ang araw nila, o pagyakap sa kanila bago matulog, malaking bagay na yon para iparamdam sa kanila ang iyong pagmamahal. At Lodi, huwag mong kalimutan na makinig sa kanila. Minsan, mas gusto lang nila na may makikinig sa kanilang kwento o problema. Yung oras na binibigay mo sa pakikinig, isa yun sa pinakamagandang regalo na pwede mong ibigay sa kanila. Alam mo, yung pamilya, hindi lang sila basta kasama sa bahay. Sila yung suporta, gabay at inspirasyon. Kaya mahalaga na pahalagahan mo sila habang nandyan pa. Huwag mo hintaying mawala sila bago mo ma-realize kung gaano sila kahalaga. Isa pa, Lodi, yung pagmamahal sa pamilya, hindi lang yan nasusukat sa mga okasyon o espesyal na araw. Dapat, araw-araw natin silang pinapahalagahan. Huwag nating kalimutan na sabihin sa kanila kung gaano natin sila kamahal, hindi lang sa salita kundi pati na rin sa gawa. Lodi, alam mo ba, isa sa pinakamahalagang bagay sa buhay natin ang pamilya. Sila yung kasama natin sa hirap at ginhawa, sa saya at lungkot. Pero minsan, nakakalimutan natin na hindi sila laging nandyan. Kaya mahalaga talagang mahalin natin sila habang nandyan pa sila dahil hindi natin alam kung hanggang kailan sila magtatagal. Isipin mo, yung mga simpleng sandali kasama sila, yan ang mga alaala na hindi mo dapat binebaliwala. Yung mga kwentuhan sa hapagkainan, yung mga tawanan, pati na rin yung mga tampuhan, lahat yan parte ng buhay pamilya. Kaya habang may pagkakataon ka, ipakita mo sa kanila kung gaano mo sila kamahal. Sa uli, tandaan mo, Lodi, na yung pamilya, sila yung kayamanan na hindi matutumbasan ng anumang bagay. Kaya habang nandyan pa sila, ipakita at iparamdam mo sa kanila ang iyong pagmamahal. Dahil sa oras na wala na sila, yung mga alaala na lang ang maiiwan. Kaya habang may oras ka pa, gawin mo na ang lahat para hindi mo pagsisihan sa uli na hindi mo sila binigyan ng sapat na pagmamahal at oras.